Mga ka-traders, magandang yaman po sa ating lahat. And it's okay, anong time natin ngayon? It's 11:55 na. Okay, ng April 5, mag-April 6 na ng 12 AM. But still guys, para sa inyo, okay, tumama ang ating prediction, bumaba ang SLP. Dahil kanina nagme-mentoring lang tayo, may nagtanong na isa kong student, no? Habang nagwo-one-on-one tutorial kami, sir, ano na ba, kamusta na ba ang SLP? Ano na bang update mo? Which is ang talagang insights ko kanina pa, gusto kong mag-vlog. But then guys, syempre nakaprioritize yung mga students natin. Ang talagang prediction ko sa SLP nitong mga nakarang araw, 'di ba? Talagang hindi ko binabago, guys. Pababa talaga dahil totoo naman, no, hindi tayo magsisinungaling dito. Hindi ko kailangan ng yung palakpak ng ibang tao, basta ako gusto kong makaligtas, 'di ba? Gusto kong tumulong sa ibang tao na kung saan, 'di ba, dapat bibili ng SLP kahapon. 'Di ba? Dapat bibili ng SLP kanina nung isang araw eh, nailigtas natin, naisalba natin kumbaga yung kanilang kapital. Okay, so ang lesson natin, syempre, again guys, lagi kong sinasabi na hindi porket bumaba, good to buy. 'Di ba? Kasi there will be always a right timing sa kanyang pagbili dito. Okay, so sa pagbili ng SLP, ang presyo ng SLP ngayon ay 1.26 pesos. 'Di ba? Nag 1.40 almost. 'Di ba? Makikita nga natin dito, the guys, almost 1.50 pesos, pero hindi pa siya umabot doon, no? Ang nangyari guys, dinecline dahil may double top din tayong pattern na nakita dito. Okay, kaya naman kung gusto nyo magkaroon ng insight sa SLP, yun, nagbablog po ako araw-araw sa SLP, nagde-daily analysis update po tayo yan. Tumama na naman ang ating analysis, diba? Kasi ang analysis ko guys, daily update talaga, I mean, diba? Tumama na naman, marami na naman tayong naisalba ng mga ka-traders natin. And by the way, kung bago ka pa lamang pala sa aking YouTube channel, ako nga pala si Christian J. Azucena, aka The Estudyante Trader. Yan, isa po akong trader at investor sa US stock market, dito sa Philippine market, at dito po sa cryptocurrency market. Yan, trader and investor po tayo. At yes, coach din po ako and mentor sa trading and investing, especially in cryptocurrency, no, na marami pong nagpapa-mentor sa akin. Okay, kaya nga po I offer an exclusive course about Trading 101 Masterclass. Kung gusto niyo matuto ng trading and investing, na kung gusto niyo ako mismo ang magtuturo sa inyo, one-on-one po tayo, no. I created this course for very very accessible and affordable price sa lahat ng mga Pilipinos. No, kung ngayon po kayo sasali sa aking ginawang masterclass, 50% off po tayo, pwede na kayong, okay, pwede po kayong mag-avail sa aking official Facebook page na The Estudyante Trader din. Okay guys, kapag kayan, 1,863 likes guys, okay, ako po yan. Okay, so pwede na kayong mag-avail ng aking ginawang trading course. So actually I handled over 400 students na. Ang dami kong students ngayon na financial advisor, mga Axie manager. Yan, mga manager ang tawag ko sa kanila, mga Axie scholars, mga players. Meron din tayong mga students na OFWs and mga teachers. Ayan. So kaya naman yan, pwede na kayong mag-join sa ating Trading 101 Masterclass for very very limited slot lang po ito kasi. So, kumbaga, first come, first serve, no? At doon ko po i-discuss sa inyo ang details ng ating masterclass. Talagang ginawa ko po siyang affordable sa lahat ng mga Pilipinos. At guys, ayan, makikita nyo naman, sabihin ko na rin na meron tayong pag-giveaways Binance shirt. Meron din tayong pag-giveaways na 3,000 peso kasi GCash. Ito, actually, depende. Okay, kung malakas talaga ang pangangailangan, okay, ng subscriber natin, talagang binibigyan na natin. Okay, pero yung iba yan, consolation price. Okay, kung magkano mabigay natin. Okay, so yun, pakita ko lang mga ka-traders na yan nga, kahit niya medyo pawis-pawisan ako at medyo pagod na, nag-update pa rin ako dito sa SLP. Kahit actually, ayan, 12, okay, magto 12 AM na ng ano nang date natin ngayon. Okay, ng April 6. Okay, so yan, namimigay tayo sa mga ka-traders natin
ng Binance Share, 3,000 peso cash, Apple earphones, at ng consolation prize. Ngayon, para po makasali sa mga pag-ibawis natin, ganito lang po ang gagawin nyo. Apat na simple steps. Unang-una, kailangan po na nakasubscribe kayo sa ating YouTube channel. Guys, be sure na nakasubscribe kayo kasi kapag hindi kayo nakasubscribe at nabunot ko po yung pangalan ninyo, pasensya po dahil ang rule ko po dyan magiging null or void, or in sa Tagalog, mapapawalang visa ang inyong pagkapanalo. So, sayang naman po. Diba? So, kailangan po nakasubscribe kayo. Pangalawa po, kailangan ay i-like nyo ang video na ito. Pangatlo, kailangan po guys na i-like nyo at i-follow nyo ang aking official Facebook page na The Estudiante Trader. Yan, para maging eligible din po kayo na manalo. At pang-apat guys, i-comment nyo ang inyong Facebook name at i-comment nyo kung ano ang gusto nyo mapalalunan at kung bakit kayo deserving na manalo ng yan, hinihiling nyong pag-giveaways. Dahil yun, itong Binance shirt actually, nire-request pa natin yan sa Binance Philippines. Very, very limited lang ang kanilang binapamigay na shirt. And guys, yun nga, i-analyze na natin ng SLP, ang presyo ng SLP ngayon. Ayan, ngayon nasa 1.26 pesos pa rin siya, which is bumaba nga siya. So, pag-analyze natin itong SLP, makikita natin mga ka-traders na 1-hour time frame. Okay, ayan, makikita nyo. Oh, eto naman, may mga magko-comment na naman, sir. Oo, ngayon, umaangat na ang SLP. Ibig sabihin ba niyan, good to buy na? Hindi pa rin po. Bakit? Kasi ang ini-evaluate natin dito, guys, ano ba ang mas malakas ngayon? Diba? Yung bearish sentiment or bullish sentiment? Sentiment, diba? Ibig sabihin, guys, diba? Sino na ba ang nananalo sa market ngayon? Yung mga bearish or yung mga bullish? Yan, may nakikita pa tayong sobrang laking red candlestick dito, which is talagang solid yung kanyang body. And ito namang mga bullish candlestick, kahit di natin yan tignan sa mga iba't ibang parameters natin, it simply means that mas malakas pa rin ang hatak dito ng mga buyers, I mean ng mga sellers kaysa sa mga buyers. Ayan, no? Although nagigreen siyang ganyan, pero it turns out to be, no, yung kanyang momentum ng candlestick is talagang pa-bearish pa rin. So guhitan muna natin siya ng mga parameters natin na support and resistance, guys. And syempre, yan, kailangan nating guhitan ito. So, ito yung support niya, guys. So, paano natin nalaman na support? Kasi support is a price area, okay, or price level na kung saan dito mas maraming bumibili. So, dito pa natin siya aabangan, actually, mga ka-traders. And yung resistance naman, may resistance tayo dito, actually, sa 1.40 to 1.50 pesos. Ayan na nga, buti nga, nag-i-improve nga eh yung galawan ng SLP, hindi na katulad ng dati, di ba? Kasi mas okay naman, mas okay na ako sa price movement niya ngayon, di ba? Kaysa dun sa babalik pa siya dati ng peso cents, mas okay ng ganyan, mga ka-traders. Okay, so ngayon, di ba? Ano na ba ang price movement nitong SLP para mas mabilisan? So again guys, ha, disclaimer, okay, pwede kayong sumunod o hindi, basta ako talagang walang halong biro, walang halong pambobola. Okay, sinasabi ko, kung kahit maraming mag-comment dyan ng mambash, okay, maraming nagko-comment, ang lagi ko nalang naririnig sa'yo, puro negative. Anong gusto nyo guys? Magsinungaling ako. Okay, kaya kung ang nakikita ko ngayon dito, pababa pa rin talaga siya. Okay, so ngayon, ano na ba? Good to buy na ba ang SLP? As of 12:03 April 6. No, ang SLP guys pababa pa rin po as of, no, 12:03, no, April 6, 2022. Okay, complete date pa, no. Kaya ngayon mga ka-traders, makikita natin dito, ayan, may magko-comment, "Eh sir, tumataas oh, 'di ba? Pababa ang 'yan, yung kumbaga padama lang 'yan, patikim lang 'yan dahil ang kanyang makikita natin dito, no, tignan natin sa mga parameters natin. Okay, ano ba yung mga parameters natin na ginagamit? Yung mga, ayan, yung moving average. Okay, yung kanyang RSI, hindi pa talaga siya good to buy, hindi pa nag-oversold. Okay, so yung MA, kitang-kita natin, kaya nga siya bumaba dahil may signal tayo ng MA dyan na it is, no, MA or moving average, it is a type of trend indicator that it indicates, no, yung trend niya, ayan, dito pa lang, no, hindi na siya good to buy, dito pa lang, no, indication na pababa na siya. Yan, kahit ngayon, hindi na muna tayo bibili. Dahil guys, tandaan nyo sa trading, ang trading, hindi yan bumaba, mura, bili na agad. Hindi yan tumaas, no, okay, pataas na ng pataas, it will go up forever, and it will go up happily ever after. Hindi, it doesn't that work, guys.
Ang trading, it is all about market timing. Kung bumaba man siya o tumaas, merong tamang timing. Saan yung tamang timing? Okay, yan, sana makitaan natin siya ng pag-bounce dito kasi meron tayo nakikitang support dito. Support din, ito, support din natin siya, support, support, support. So sana nga makikita natin dito na pag bumaba yung price action niya dito sa support natin, guys, no? No, may bounce na magaganap. Okay, so ang gusto rin natin, hindi na siya lumusot below this hour support area kasi pag nangyari yon, ibig sabihin, guys, yung momentum nawala. Yung momentum, no, wala, sa isang aglap, sa isang iglap talagang, kumbaga, in one snap, nawala yung momentum. Pero as of now, hindi naman ganun yung pinapakita niyang price movement, which is, yan, may makikita tayo mga konting buying pressure dito. Okay, so kaya makikita natin ngayon. Okay, ano na ba ang SLP? Good to buy o hindi? Hindi po. Pwede pa siyang bumaba dito sa support levels na ito na around. Okay, anong price level ito? 1.05 pesos to 1.10 pesos. Okay, mga ganong price level ang support eh. O, as of now, nasa 1.27 siya. Umangat ng 0.01 peso cents. So, yun lang mga ka-traders. At i-comment nyo rin kung ano bang insights nyo sa SLP. Sa tingin nyo, ayan, pataas na ba siya? Sa tingin nyo, pababa? Ano bang inaasahan nyo sa April 7, mga ka-traders? Diba? Sa tingin nyo ba, ayan na, aangat na siya ng 7 pesos, guys. Although it is very, very, sa totoo lang, no? Yung 7 pesos, 5 pesos to 7 pesos, it is very unrealistic. So, sa trading, guys, tinuturuan ko na kayo, maging realistic lang yung mindset ninyo. Huwag tayo masyadong mag-expect ng sobrang taas na babalik siya ng 10, no? 15, 20, dahil unrealistic, hindi makatotohanan yon. Ang makatotohanan, pwede pang bumaba ang SLP ngayon. Yes, kahit tumataas siyang ganyan, hindi tayo papa-fake out. Dahil, di ba, sa mga hindi nakinig sa atin, oh, sinabi ko na dyan, oh, hindi pwedeng, I mean, ano, pwede naman bumili ng SLP. I mean, hindi magandang bumili ng SLP kasi pababa pa siya. Dito tayo nag-predict nun something. Ngayon, umakyat siya, maraming hindi naniwala sa atin, oh, siguro kung nag-hold sila ngayon, lugi. Kaya ang in-evaluate natin dito, guys, lagi yung tatandaan, risk at ang reward. Okay, yes, pwede pang umangat ang SLP yan, katulad ngayon, nag 1.28. Pero, ano ba ang mas malaki, no? Ang risk. Ang risk pa rin ang mas malaki kaysa sa reward. Okay, so yun muna mga ka-traders. Okay, have a great, great more night sa inyo mga ka-traders. Yan, kahit medyo pagod si the estudiant trader. And ngayon to, guys, no, makikita nyo, ayan, ngayon tayo nag-mentoring, kakatapos lang ng mentoring, nag-vlog agad ako dahil gusto ko kayong ma-update sa price movement ng SLP. Okay, at huwag niyong kalimutan mag-like and subscribe para sa more update pa sa SLP dahil hanggat may isa akong taong natutulungan sa SLP, sa pag-update ko, hindi ako titigil sa pag-update. Okay, at pag-share ng mga knowledge sa inyo mga ka-traders. And again, no, gawin na natin itong 21,000 subscribers at siguradong magpapag-giveaways pa tayo na maraming Binance shirt, na maraming yan, sa GCash. Okay, so thank you mga ka-traders. God bless and have a great more night. Bye-bye po.